up YouTube? Welcome back to Matt the Nice channel. So today's video is going to be different. It's going to be a sit-down video and I'm going to show you how I do my go-to makeup. Ayan na siya. Ayan. So this video I'm going to show you how I do this, how I did this, and yeah, so keep on watching. Yan. Sorry, medyo grabe yung tignan because I literally just woke up. At nag-echo kasi wala pa masyadong ganap sa bahay na to. I've been wanting to do this and it's a relief to finally do this for you guys. And yeah, so let's start. By the way, I am using my dad's camera. It's an Canon EOS 7D. Medyo nagugustuhan ko naman siya. Anyways, so here it is. Ito yung mga makeup ko. Actually, may video kami dapat ni Asel. First time doing makeup. Tsaka yung makeup haul. Kaya lang, since yung phone yung gamit ko, yung maliwanag masyado yung camera, hindi ko napansin. Kasi hindi siya kita kapag back camera kasi yung ginamit ko. So, yun. So, wala naman yung masyadong ginagawa sa go-to makeup. I just want to make my face as natural as possible. Kaya, ayun. But I will going to show you some of my makeups that I bought last year. So, first thing, itong Baby Skin Pore Eraser. I think this is a primer ng Maybelline. Hindi ko nang alam kung meron silang ibang primer. Pero yun, as a newbie, I think ito yung primer nila. So, I don't use this much kasi hindi naman ako nag-foundation ng bongga. So, yun. Next thing is this one, Maybelline Fit Me Foundation. I'm in the shade of 230 Natural Buff. Binili ko to after namin mag-Siargao. So, medyo, na siya ngayon, medyo dark. Medyo mas dark siya ngayon sa skin tone ko. Pero I still use this kasi nagbablend naman siya kahit paano. And then, this one, ito, Maybelline New York Fit Me Concealer. Malitong nabili ko kasi mas dark siya kaysa dun sa foundation na nabili ko. Nagpakita ko kay ate dun sa Maybelline section. Sabi niya naman okay naman. Yun, hindi ko na siya ginagamit. So, next thing is this one. Fit Me Matte Poreless. Ano ba to? Pressed powder. Ayan. I'm in the shade of 230. Same lang dito. Natural Buff. Ayan. The next one is this Maybelline New York Hyper Curl Volume Express Waterproof. Yan. The next one is halos puro Maybelline yung mga nabili ko kasi nakakatamad mag-ikot, tsaka feeling ko naman nandun yung mga kailangan ko. Kaya binigyan nila ako ng bag. Ayan. Cute. Ayan. Next one is the Blush Nudes. Ayan. Ganito yung sura niya sa loob. Asan na ba yung brush nito? Basta, may brush yan eh. Hindi ko lang alam kung saan ko nalagay. Medyo hindi siya okay sa skin tone ko kasi diba, morena. So, hindi ko alam kung paano siya gamitin kasi hindi siya masyadong pigmented. So, kapag ginagamit ko siya, it's either hindi siya makita or ang pangit niya tingnan. Or hindi lang talaga ako marunong. So, yun. Tuwa ako nung nakita ko to kasi gusto ko yung mga ganyang kulay lang, yung mga simple lang. Kaya lang, hindi ako marunong gumamit. But anyways, mag-aaralan ko pa rin yun. So, the next one is Maybelline New York HyperSharp Liner. Ayan. Ito gusto-gusto ko ito gamitin kasi sobrang dali niya gamitin. Meron akong binili sa isang bazaar dati. Ano siya, dinidip pa siya. So, medyo mahirap siyang gamitin. Unlike this one, para siyang pen type na. So, andito na yung pinaka-ink niya. So,
Yan, gaganyanin mo lang siya. Pakita ko sa inyo mamaya kung paano ginagawa ko. Next one is Maybelline New York Duo Shaper Fashion Brow. Yan. Ito, isa dito ay pencil. Kaya lang, ubos na siya. Yung kabilang ano niya is powder. Yan, nag-aano siya. Cutie. Yan. And then, Maybelline New York Touch of Nude, the PowderMatte. Ito, pinaka-favorite ko tong lipstick. And then, this one, curler. Curler ba tawag dito? Basta, curlash pala. Curlash. Ayan. Ayan. Wow, ganun-ganun na, oh. Camera kasi yung gamit. And then, the last one, BYS. Hindi pala last one. It's a highlighting palette. Ito siya. Ayan. Hindi ko siya masyadong ginagamit kasi parang ang shimmer niya masyado. Akala ko okay yung ganitong highlighter. Hindi siya yung parang katulad ng mga napapanood ko. Anyways. And this one, ito, bigay lang ito ng kapatid ko sa akin. It's a lip tint. Ginagamit ko to sa cheeks ko. Tsaka minsan sa lips din. Only moly daw siya. Pero, alam ko sa bazaar niya lang ito nabili. Yan. So, let's proceed to my go-to makeup. Yan. Yan yung ganap ng mukha ko ngayon. Ayan. So, sobrang daming pimples. Kasi malapit na akong magkaroon. So, the first thing I do, I put this one. Sabi ko nga sa inyo, hindi ko masyadong ginagamit yung primer kasi hindi naman ako nagpa-foundation ng bongga. So, what I do, I just put powder on my face. I usually use my hands to apply. The next thing I put on my face is this one. Konti lang lalagay ko. Ganyan lang. Okay. Kasi yung mga lalagyan ko lang, yung mga spots na kailangan ko ng coverage. Parang coverage. Yan. Yan. So, since wala akong beauty blender and all, I'll just use my hands to blend. Yan. Init. Sorry kung medyo pampapawisan ako ha kasi naka-close yung mga bintana. And, ayan. Pwede ka naman pala buksan. So, tapusin lang natin yung blend. And then, what I do, minsan naggaganto ako, naglalagay ako ng ganito. Kaya lang, ang hirap niya kasi gamitin. Kasi once na nilagay mo, andun na siya, mag-i-stay siya. So, minsan, nagkakaroon siya ng spot. So, what I do, lalagyan ko muna ng tubig itong mukha ko and then I will put para madali siyang i-blend. Pero hindi na ako muna maglalagay nito. I think, ito na lang gagamitin ko mamaya. Pang blush. Yan. Simutin na lang natin siya. Yan. Gusto kong ginagawa. And then, ito, gamitin natin to. We'll just use this one. Pero okay na din naman siya. So, this is what I do. Hindi naman kasi masyadong kailangan na ng kilay ko kasi sobrang kapal ang kilay ko. So, ganyan na yung ginagawa ko. Pinifill in ko lang siya kasi diba nagkulay ako ng buhok. So, dapat medyo kahit pa paano naman matching. Okay, siguro yan. Parang walang nangyari. So, the next thing I do, pag gusto ko mag-eyeliner, nag-eyeliner ako. Pero ngayon, I think I will do an eyeliner. So, ang laki na salamin. Ayan, ayan siya. Ayan yung mga makeups. Anyways. Hala, magpakawisan talaga ako. So, that's how I do my eyeliner. So, kapag
pag trip ko, mascara ako. Pero, kasi sabi ko nga, hindi naman ako araw-araw nag-mascara. Yan, magkakaroon lang tayo ng lashes. So, the next thing I put on my face. Magiging pa tayo ng isa pang layer ng powder. At gagamit na ako ng this one, brush. Yan. So, mag-blush na tayo. So, since ganyan na siya, natin. Ayan. And then, gamitin natin. Yan. Can't even find my eyeglasses. Where are you? There, this is my go-to makeup. I hope you enjoyed watching, and if you did, don't forget to hit the thumb. And if you have video requests in mind, please comment them down below. I will try to do it. And yeah, thank you guys for watching, and I hope to see you in our next video. Bye! Self-love.